Good morning mga ka-vloggers. Magandang umaga sa atin lahat. Today, mamamasyal tayo sa Tondaligan Beach. Dito lang yan sa Bunuan, Dagupan, Pangasinan. Kaya samahan niyo ako mga ka-vloggers. Yan at bubuksan natin ang ating gate para tayo ay makalabas. Ang ganda ng umaga ngayon. Talagang nakaka-relax, nakakawala ng stress sa trabaho. Yan mga vloggers at bubuksan ko na para tayo makalabas. Yan, nabuksan natin ang gate. Nasasabik na akong makita ang dagat. Kaya bilisan na natin para makarating tayo sa beach. Makapaglakad-lakad, makapagmuni-muni. Okay, ito na, palabas na tayo ng gate, mga ka-vloggers. At samahan niyo akong lahat, mga ka-vloggers, papunta sa Tondaligan.
Wow mga ka-vloggers, nakarating din tayo dito sa Tondaligan Beach. Kaya maglakad-lakad tayo. Tara, puntahan natin si tatay. At tignan natin kung may nahuli na siyang isda. Iba talaga sa pakiramdam mga ka-vlogger kapag nasa beach ka. Napakasarap sa pakiramdam. Ayan mga ka-vloggers, mukhang may nahuli ng isda si tatay. Uh, Tara mga ka-vloggers, samahan niyo ako. Tayo'y maglakad-lakad muna. Tara mga ka-vlogger, puntahan natin sila kuya. Mukhang maraming huling isda.
Mga ka-vloggers, tinanong ko si kuya kung may nahuli na siyang isda. Kaso wala pa daw, kaya bawi na lang daw bukas. Mga ka-vlogger, napakasarap talaga sa pakiramdam habang naglalakad ka sa tabi ng dagat. Kaya kung ikaw ay broken hearted, nagkahiwalay kayo ng boyfriend mo or girlfriend mo, pumunta lang kayo dito sa Tondaligan Beach. Siguradong magkakaroon ka ng peace of mind. Maraming salamat mga ka-vlogger sa sumubaybay sa aking mga vlog. Thank you!